Yan mga friends, maglalakad na naman tayo ulit. Walang matapos ang lakaran to dahil napakahaba ng... Gano'ng kahaba nila kay Papa Jesus? Ganun din, dadaanin natin lahat siya mga friends. Kita natin kung paano siya nag-sacrifice, diba? Paano siya ginawa. Habang naglalakad, pinapalo, Palo. sinasaktan, kaya yun. Itong daan na to, ito yung dinaanan niya. Lahat to, dinaanan niya mga friends. Basta lagi kayo nakasubaybay mga friends. Yan mga brides. Ito yung dinaanan ni Papa Jesus papunta sa kung saan siya sinintensyahan. Ngayon, napakarami ng tiyanggihan mga brides. Marami na siyang tindahan dito mga brides. Para tayong nasa sa loob ng Divisoria mga brides. Ayan, ito ang mga restaurant nilang shawarmahan. Good morning. Yan mga friends, malapit na tayo sa Western Wall. Dito na tayo. Western Wall. Dahan-dahan lang at madulas. Buti na lang, nag-isama ang araw ngayon. Ayan, papasok na tayo sa Western Wall. Patayin muna natin mga friends at bawal. Yan mga friends, nandito na tayo sa Western Wall na tinatawag na Wheeling Wall. Hindi ko matandaan kung yung si King Solomon ba o ang sinabi niya, itong wall na to. Dito lahat nagdadasal mga friends. Lahat ng mga tao dito, mapa-Israeli man o mga foreign na mga bumibisita dito. Basta dyan sa pader na yan. Yan ang tinatawag nilang Wheeling Wall. Yan, nakahiwalay ang pambabae at panlalaki mga brides. Mamaya subukan natin makapag-video pero alam ko kasi bawal. Kaya inumpisan ko na mag-video dito mga brides. Ang sinabi kasi nila dito kapag nagdasal ka dyan, magdasal ka lang sa pader na yan, siguradong maririnig ni Papa Jesus mga brides. Kaya lahat ng mga tao dito nagdadasal, mga matataimtim na dasal. Yan, i-zoom natin mga brides para makita nyo. Yan. Yan, ang tawag dyan sa mga taong yan, brads. Mga dati. Yan ang mga Israeli. Yan, doon sa right side ang mga pambabae. Dito naman ang panlalaki. Yan, yan ang wall na yan. Tinatawag nilang Wheeling Wall. Wheeling Wall o ang Western Wall. Basta dyan, magdasal ka lang at siguradong papakinggan ka lang nasa itaas. Ang ginagawa namin dyan, nagsusulat kami sa maliit na papel. Tapos sinusuksok namin sa mga butas-butas na dyan mga brides. Na siguradong pakikinggan ni Papa Jesus lahat ng ating hiling at dasal.
Kaya mamaya mananalangin tayo mga brads. Kasi hindi na tayo makapag-video dyan eh. Kaya umpisa na natin dito mga brads. Subukan natin makalapit at makakuha ng video mga brads. Sige mga brads, mamaya ulit. Yun mga brads, nakapunta na tayo ng Wheeling Wall at nakapagdasal na rin tayo. Kaya, subukan natin makapunta sa tower ni King David mga brads. Kaya, susunod kayo ulit mga brads. Kaya basta huwag niyong kakaluna na mag-subscribe para lagi tayong updated mga brads. Paalam ulit mga brads. Yan natin, basta makapunta tayo ulit doon. Nandyan pa rin kayo at nandito pa rin kami mga brads. Paalam, paalam.